So ito ngayon guys, mga kapwa ko Bicolanong Oragon, nandito ako ngayon sa school kasi susunduin ko yung aking apo, grade 1. Labasan na po sila kaso nga sarado pa po ang gate. Ayan, nakikita nyo po ang gate, sarado pa po. Siguro mga saktong 11 bago magbukas sila ng gate para magsipasukan po yan mga magulang na yan na nakikita nyo po na naghihintay sa labas. Ayan. Nandito po kami sa gilid ng kalsada mga kapatid. Ayan. So yan guys, mamaya ako naman po dudugtungan ng aking vlog sa tanghaling ito. Bye-bye muna po. Na po ang mga magulang, kasama na po ako dun sa papasok. Ayan. So ito na guys, nasa loob na po kami ng school at kami po ay susunduin na namin ang aming mga anak-anak. Ayan. Ito pong school ng GOB. Yan po nakikita niya. Ayan. Ayan. So dito po ako. Yan po guys, and mga magulang na yan na nagsisipasukan na yan po. Yan po ay magsusundo ng kanilang mga anak. Ito pang school kung saan din po naka-enroll ang aking apo. At mamaya-maya naman po, maghahati naman po ako ng isa kong apo. Yun nga po ay ang kinder. Halika na, halika na. Hi vlog. Welcome to my channel. Dali na. So ito ngayon guys, nasundo ko na po ang aking apo. Uwi na po kami. Ngayon, maglalakad lang po kami. Grade 1 po siya. Ang aking apo. Yan po siya. Ay, kadali. Ay, ka sa vlog ko.
Hi vlog. Dali.